Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo natin na mainit ang ulo. Oy. Ano na naman ang kadahilanan? Medyo minit yung ulo ko kanina tapos lumamig ulit. Ganito ang dahilan. Meron kasi ako nabasa. Bakit, Nicole Ayala? Eto na nga. Eto na nga. Oh, ito na. Sa bungangerang Marites. Meron kasi na gano'n, nag-PM sa akin. Message siya. I mean, gusto ko siyang intindihin kasi Okay. bata pa siya, pero gusto ko ring sabihin na semi-bastos siya. Oh. So, itong ano, sabi niya, Dear Ate Nicole, something like, ang nanay ko po ay na nanganak last year. Okay. So yung bunso daw nilang kapatid, kwento ko na lang, yung bunso nilang kapatid nasa mga ilang months old pa lang. Pero ang point niya, naiinis siya sa nanay niya. Siyempre bilang nanay ako, kaya parang feeling ko medyo nainis din ako, di ba? Okay. Pero gusto ko naman siyang intindihin. So anyways, so naiinis siya sa nanay niya kasi daw laging mainit ang ulo, parang laging masungit, parang basta hindi daw siya yung nanay na kinalakihan niya Na dati. So kaya nga minsan naiinis siya dun, parang naiinis siya dun sa bunso, na naiinis siya sa nanay niya, na naiinis siya, basta inis na inis siya. Correct. So parang ako, dahil nung binabasa ko yung message niya, parang inis na inis siya, parang na-absorb ko din yung irita niya. Diba? Yung yamot niya. So ang gusto niya tuloy gawin, hindi ko maintindihan sa mga bata ngayon, wala naman kayong pambili na sarili niyong pante. Ang gusto niyang gawin, gusto niya lang umalis. Kesa naman daw, araw-araw na ginawa ng Diyos, ang nararamdaman niya daw ay stress. So ako naman parang yun nga, gusto kong intindihin kasi syempre ayaw naman talaga nating lumaki or magstay sa isang stressful environment. Kaya nga 'di ba may mga iba na kahit gaano ka laki yung sweldo nila dun sa kumpanyang pinagtatrabahuhan nila, kung masyadong toxic, Correct. kung sobrang stressful, hindi rin siya enough kahit gaano man kalaki ang sweldo. So kumbaga parang dun sa part na yon na stress siya, gets ko yung stress na part. Kaya lang ang gusto ko lang sabihin sa'yo, friend, ha? Bilang ante, bilang nanay din, ang gusto ko lang din sabihin sa'yo is, bakit kapag umalis ka ba dyan sa bahay, wala na bang stress ka mapupuntahan? Hindi, totoo. Minsan kasi may ganyan tayo. Halimbawa, aalisan natin yung isang lugar kasi kunyari, isang trabaho. Ayoko ng trabaho niyan kasi nakaka-stress dyan. Correct. Ang tanong, kapag lumipat ka ba ng trabaho, may assurance ka na walang stress dyan, di ba? Yun lang yun eh. Yan ang kadalasan ng problema natin, sinisisi natin doon sa environment natin. Ayan. Lalo na yung naghahanap ng trabaho, pero eventually kung titingnan mo, ikaw yung problema. Correct ka. Lalo Bakit hindi ka tumatagal sa trabaho? Tama. Anong dahilan? Bakit hindi ka nagtatagal? Wala talaga, sa totoo lang walang assurance na if you let go of a toxic environment, for example, at work or kung saan man, walang assurance na yung pupuntahan mo walang toxic doon. Pero gets naman namin yung part na syempre ayaw natin ng stress. Sino bang may gusto ng kumakain ka ng stress for breakfast, lunch at dinner at merienda, di ba? Wale. Ang stress mo laging nasa paligid yan. Correct. So ngayon, ang dapat tingin ko i-correct nitong nagtanong sa'yo. Bata pa to nasa Mga ilang taon? 21. Oo, para siguro
dapat simulan mo na yung actually ang simula ng maturity, mga ganong edad eh. 21 pataas eh. Ayan. So siguro ito mga nangyayari sa'yo, parang tinuturuan ka na ng pagkakataon na wag na muna yung sarili, intindihin mo yung ibang tao para Correct. ma-manage mo yung kaya halimbawa naiintindihan mo na kaya pala. Kasi ngayon kung iniisip mo yung sarili mo, ayaw mo ng gulo, ayaw mo ng ingay. May pinagdadaanan yung tao Tama, yun talaga. Kasi tama ka, Jegs eh. You're only thinking of yourself. Yes. O sige, babawiin ko na hindi ka semi-bastos. Selfish ka lang. Hindi ka na nga semi-bastos. Okay, binabawi ko yon. Ano ka lang, selfish. Kasi iniisip mo lang yung sarili mo. Ano yung makakapagpabuti sa'yo, ano yung hindi nakaka-stress. Una Correct. sa lahat, ang life is stressful. Ayan. Kahit na umalis ka dyan, na hindi ka man umalis, saan ka man mapunta, kahit manalo ka ng loto, di ba? Kahit maging beauty queen ka, stressful ang life. It's part ng buhay talaga yung stress. Ito nga, family mo na to, ibig sabihin comfort zone mo na, kabisado mo na yung navigation, yung galawan. dynamics. Paano kung lumipat ka sa ibang Ayan bahay? na nga. Tapos hindi ka rin nila naiintindihan. Mas mahihirapan kang mag-adjust. Sa true. Oo. So, at saka kailangan, speaking of family, syempre, pamilya mo ito. Wala naman silang technically ginagawa talagang masama sa'yo. Talagang sadyang, hindi namin alam ang bagong dynamics. 21 years old ka, tapos nasundan ka ng after so many years, 2 dekada bago nasundan ulit. Correct. Ganyan. E di syempre, kung ganun man ang sitwasyon, parang bagong nanay, yung nanay mo. Tama, oo. So, nag-uumpisa siya ulit. Oo, nadadagdagan ng bigat yung balikat eh. Correct. Yung isang nanay, halimbawa, iba kasi yung ugali niya pag isa lang, pag nagdalawa na, nag-iiba eh. Tama, hindi tsaka lalo pa, Jegs, kung ganun katagal, kunyari man, kung merong ano tawag doon na may age difference na medyo malaki. Para siyang yung gap, para siya nag-uumpisa ulit eh. And remember, kung ano yung edad ng nanay mo 2 decades ago, at yung edad nga ngayon na may humabol na isang baby, iba yung katawan niya noon sa katawan niya ngayon. So, ibig sabihin, kaya siguro siya masungit kasi alam mo yung hormones na tinatawag. Ayan, i-research mo. Parang tayo kuminsan, di ba, nagkaka-frozen shoulder na. Correct. Kasi mainit na yung ulo mo. Bakit? Unlike siguro nung bata-bata pa yung yung nanay mo nung pinanganak ka. Kasi okay po yung katawan fresh eh. na fresh pa siya, kayang-kaya niya talaga. Ayan. Siguro nung pinanganak ka 21 years ago, naisip niya, kaya ko pa ng 6, di ba? Kasi batang-bata yung katawan eh. Eh ngayon. Di ba? And then, tandaan mo, iba yung katawan aging talaga yan. Totoo. Hindi talaga natin yan na maitatanggi na meron talagang pagbagal, pag-frozen, pagmaga, di ba? Iba na talaga. So yung nanay mo, yung mama mo, yun yung mga pinagdadaanan niya physically. So meron siyang may hormones siyang nilalabanan. Physically baka hindi siya iba yung paraan niya ng panganganak dito sa bunso kesa sa'yo. Baka nung time mo, dahil nga mas bata pa siya, mas madali. Ngayon ito, hirap na hirap. May ganun kasing... Tsaka, di ba sabi nga daw nila, kung isipin mo, 9 months na nagstay yung baby sa loob ng sinapupunan ng nanay. So, isipin mo, 9 months na nag-expand yung katawan, nag-expand yung sinapupunan. Hindi yan basta-bastang nag-a-adjust agad. Tama. So may ganun. Kaya mainit ang ulo niya. Bakit kaya hindi mo na lang tulungan? Tama. Ito, tingnan mo na lang yung senaryo nung bata-bata pa yung nanay mo. Pag makulit ka, pag pinapalo ka, okay lang. Yan. 'Di ba? Pag ngayon, pag may edad na yung nanay, pag pumalo, siya na yung kasama na siya nasasaktan. Kasi paghampas niya, dati nung bata-bata pa, pak! Wala. Ito speaking of, hindi lang yung physical na dati pag pinalo, walang frozen shoulder. Diba ngayon, may ganun parang, aray! Pagtunog niya ng likod. May ganun. Hindi lang yun. Yung panahon noon, kung namamalo man yung mga magulang, hindi ginajudge yung mga magulang na namamalo ng anak. 2 decades later, kung man yun yung nakikita naming diferensya base sa kwento mo, 'di ba? Naku! Wala ka nang makikitang ganyan, ibabash yan. I-judge yung magulang. Pero yung child abuse daw, pero ganon. yung pamamalo, that's biblical Yes. Pinag-uutos ng Biblia. Basta dapat nasa tama. Huwag naman tubo. Correct. Wag, ano bang mga pwede lang. Basta kami
nabuhay naman kami sa ruler. Yan. Wag tubo, ruler. Pwede. Ayan. Charot. Oo. Diba? Meter stick, ganyan. Oo. Ano yan nasa tamang pagpapaliwanag. Correct. Palibasa, ito pong Gen X, yung generation po namin, lumaki po kami sa ganyan. Or hindi man kami mismo, na-expose po kami sa ganyan. And I think maayos naman kami. Ikaw ba hindi lang halata. napalo ka ba dati? Hindi, alam mo kung bakit? Oo. Kasi ang nanay ko, makuha ka sa tingin. Ah. Hindi niya kailangang gumamit ng dahas. Hindi, kasi mata niya pa lang, Ay, masakit matutunaw ka na, correct. Ako siguro, pinakamatindi, itinali ako sa poste. Ayan, meron akong kapitbahay na tinali sa poste rin. Tapos pinalo. Ako din. Meron din. Tapos walang pumigil, di ba? Nung Wala, tinali wala. ka. Wala. Ganun din yung kapitbahay namin sa ilalim ng kasikatan ng araw. Dati, dyan sa Mandaluyong, yung makakalimutan, wala rin tumulong. Parang parte lang talaga. So anyways, ang dami pong differences. Baka nung time na yun, wala pang internet. Ngayon may internet, di ba? So, yan. sobrang daming changes. And alam naman natin na kapag patulad ikaw na nag-PM sa atin, para sa'yo, change yan yung may bago kang kapatid, yung nanay mo na bagong panganak, yung dati mong nanay na hindi naman masungit, naging masungit. So it's really part of it. So kung importante dito, magsanib puwersa kayo, kesa naman kontrahin mo kasi hindi makakatulong. Totoo. Kumbaga, ilabas mo ngayon yung lente mo, lawakan mo, hindi lang naka-zoom in sa'yo. Tama. Tingnan mo rin din sa nanay mo, baka kailangan niya ng tulong. Correct. Hirap na siya. Totoo. Alam mo, meron talagang sabi daw nila, totoo daw ba yung tinatawag na mommy brain? Yung mommy brain, yung kalalapag mo lang ng remote tas hindi mo na siya makita. Parang ganon. Foggy yung brain. Okay. may connection talaga yun sa, of course, sa aging. May connection sa hormones. Meron talaga siyang connection sa yung katawan mo nagbago simula nung ipinanganak ka. Merong ganyan And I think yung mommy brain na sinasabi mo kasi the more na nagkakaroon ka na maraming obligation, ang dami na nasa utak mo. Totoo din. Ang daming ganyan. kino-cover Sa true. Tapos siguro ang iniisip ng nanay mo, parang medyo malaki ka na at parang napalaki ka naman na niya na maayos, hindi ka na niya intindihin. Baka kasi parang at this point, medyo gusto mo pa rin magpapansin sa nanay mo. Yan. And at this point, na medyo may 21 ka na, mas maganda kung umaalalay ka na, 'di ba? Hindi Basic na lahat sa'yo. Basic talaga. Yung tulungan mo yung nanay mo, mahalin mo yung kapatid mo, hindi yung naiireta ka pa kasi umiiyak din yung bunso. Ay, syempre, bata yan. Ang obligasyon ng isang bata, umiyak. Yan talaga yung alam nila. Pag hindi nila hindi katulad natin na kaya na nating mag-control ng emotions, 'di ba? Na pag galit tayo, pwede natin siyang, kasi matanda na tayo, pwede nating kontrolin na huminga ng malalim para kumalma, 'di ba? Ang bata hindi niya alam 'yan, 'di ba? So ikaw bilang ate, importanticious na magsilbing support sa kanila kaysa yung ganyan na naiisip mong umalis. Uulitin namin ha. Pagka umalis ka ba dyan sa bahay, sigurado ka ba na walang stress doon sa pupuntahan mo? Alam mo, girl, marami nang nagsabi niya na aalis sa bahay. Ang ending, babalik din. Correct. Diba? Tsaka I'm sure, hindi mo naman din maati. Mahal mo naman yan. Siguro intindihin din natin siya, Jegs. May pinagdadaanan din. Baka graduating. Yung mga ganun. Madami ka ring isipin. Ganun talaga. Pero ganun ang buhay Lahat po tayo, may mga kanya-kanya po tayong laban. Diba? So hindi mo pwedeng isipin na laban mo lang. Ang dapat intindihin nating lahat. Tama nga yung sinasabi ng mga experts na yung maturity nag-i-start talaga siya 21 or 20 something. Kasi itong mga experience na to, maalala mo to pag medyo nagkakaedad ka na. Kasi eto tinuturuan ka nito Tama. Yun. Tinuturuan ka kung yan yung paano maging matatag, paano mag-adjust sa change. Yung maturity start madami. na. Dapat nga excited ka Dapat ma-post mo sa Facebook ngayon. I'm so excited, di ba? Ang dami kong learning sa stressful na bahay namin today, di ba? Post mo yan. Tapos kapag binalik sa'yo ng FB ang caption na yan after so many years, magki-cringe ka bakit ka nagreklamo, pero maaalala mo kung bakit diba? So yung ganon, and pamilya mo yan, they need you now more than ever. At tandaan natin lahat ng mga experiences natin, mapa bad man yan or good, magagamit natin yan
after matagal na panahon, magagamit mo, it's parang magic card sa na pagkakailangan, correct. May mahuhugot tama. ka eh. Tapos, ang maganda dito, dadating yung panahon na mahuhugot mo yung magic card of learning na yan kapag meron ka namang tinuturuan na ibang tao. Tama. Di ba? Or baka magamit mo sa pamilya mo in the future. Yan, diba? Natututo ka. So, ang importantious again na friend, di ba? Be the support system that your mother and your bunso needs. Oo, subukan mo muna yun. Bago ka mag-isip na lalayasan ko kayo, tatakasan ko ang problema. Pagtakas ang problema yan pero yun nga, uulitin ko. Sa pupuntahan mo ba? Sure ka ba? Na walang problema? Madali lang siya sabihin kasi parang madali lang din talaga kung titingnan sa edad natin noon. Dati ganun eh. Pero pag lumabas ka na ng bahay, pag magrenta ka ng bahay, bayad mo sa kuryente, bayad mo sa ilaw, makikipagsiksikan ka. Akala mo lang madali. Doon mo mararamdaman ang saya pala sa bahay namin para lang akong border. Actually, meron akong kakilala niyan eh. Parang na-stress na rin din sa nanay niya eh. So, may trabaho na, umalis. O eventually, naramdaman niya mahirap bumalik. Bumalik. So wag mo nang save yourself the hassle. Wag ka nang mag-effort na umalis. Hindi yan makakatulong sa'yo. Feeling mo lang kaya mo, pero pag nandun ka na. Correct, lalo pag ganyan ka nga mag-isip sa ganitong problema. Paano pa pag mag-isa ka na lang sa outside world? Ayan. Part of growing up yan yung nararanasan mo ngayon. Kailangan mo pang tumibay. Diba? Ang tanong, ano ang gagawin mo? Ayan. Diba? So sa halip naman nagrereklamo ka kung bakit nangyayari sa pamilya nyo ito, mas magandang ang itanong mo, ano bang itinuturo ng eksenang ito sa akin? Correct. No? Diba? Ganon. Dapat ganon ang POV. Ganon ang POV. Nakakatalino. Ganyan. So sabi ko kanina, medyo mainit ang ulo ko dahil dyan. Pero parang gumanda ang mood ko. Alam mo ba? Gaganda din yung mood mo. Bakit? Gusto ko yan. Meron tayong kumikinang natambalanisan. Nagpadala ng tosino tsaka longganisa. Ang ganda-ganda naman. Nasa rep ko na. Nasa rep ko na! Mamaya, paghatian na natin, Diego! Galing kay Jess Signo. Ayan, Jess! Nag-work siya sa Canada actually. Wow. Tapos may kwento yung yung pinagkuhanan niya nitong tosino tsaka longganisa. May kwento sa kanyang buhay. So sinenda niya tayo. Wow. Diba? Salamat, Tularan Jess. po natin si Jess. Oo, dapat ganun po eh. Share your blessings. Sa True Lalot, walang halong eklabu. Kailangan pa bang i-memorize yan? Face it!